Mga chong, so today gagawin natin ay alisin natin yung gawi o yung paling ng ating NMAX. So nagtataka ako, hindi naman ako nasesemplang, pero nagkaroon siya ng gawi. So possible cause siguro is yung madalas na nalulubak. Ayan, so kung mapapansin nyo, yung T-post niya, wala namang galaw. Okay? Mahigpit naman. Check ko yung T-post, ha. Okay? Wala naman. Mahigpit. Bearing sa gulong. Bago lang to eh. Kasuswap ko lang nito. So, isa rin yung pagliliko ka, parang may kumukontra. Yun yung tinatawag na gawi. Pagliliko ko sa kaliwa, parang pinipigilan ako. Baga parang may malikot kang angkas. So ang solution dito, kasi okay naman yung bearing ko, hindi naman sira. Kasi bago lang halos to. 10k pa lang yung mileage niya. So napaka-imposibleng masira agad yon. So ito yung pinaka-solution dito. So luluwagan lang natin ng konti yung tornilyo sa ibabaw nung T-post. Ayan. Okay, so umpisa na natin. Tanggal natin ito, yung dalawang G's. Yung tornilyo dun sa taas. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos yung sa baba. Ayan, pinilitan ko na siya ng tornilyo. Hindi na siya yung may lock na may clip. Yan, okay? Ready na natin tanggalin. Tatanggalin muna natin yung side panel. After matanggal mo na lahat ng tornilyo, tanggalan natin yung connection, signal light. Ito. Yan lang naman yan. Press, okay? Then, pila. Yan, sa park light. Yan, tapos yung headlight. Okay, yan. Tapos pwede na hatakin. Okay, sa baba. Yan lang. Okay? Ayan. So, ang i-adjust lang natin, angat nyo lang yung goma. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung hagdanan. Okay. Ayan. Ayan. Kita nyo yan. Yun yung kita nyo yan. Yan yung luluwagan natin. Unahin natin itaas. Ito, pumunta ka dito sa side na to, punta doon, patulak. Okay? Pag paikpit naman, doon ka lang sa kabilang side, patulak din. Dito, sa right side ng motor, patulak yung paluwag. Pag pahigpit naman, punta ka sa kabila, sa left side, patulak din. Okay? Start na tayo. So para mawala na yung kumukontra kapag liliko at para safe tayo makabanking. Okay? Tapos itong una, patulak yung paluwag. Okay? Tapos pukpukin nyo lang. Ay, upuin nyo, baka punta palabas. Medyo matigas lang. Yun. Okay. Pag kumilos na, kapraso lang. Mga 1/4 inch. Yun lang, kapraso lang. Mga ganun lang inisod, okay na. Tapos yung baba naman. Ayan. Kailangan dalawa pag sabihin nyo dalawa. Ganun pa rin. Ayan. Ayan, magkasama yan eh, pangalawa. So, iitin nyo lang ng konti. Ay, konting luwag lang. Ayan. Okay, pukpok.
Okay? So, ganon. Kita nyo? Pumihit na ng konti. Tapos ngayon, anuin nyo, tingnan nyo kung sumobra luwag. Pero konti lang. Konti lang. Ayan. Tapos, okay naman. Ayan. So ngayon, higpitan na natin yung taas. Kabila. Okay? Punta naman kayo sa kabilang side. Alak niya lang. Okay? Bilang side naman, pahigpit. Ganon. Then, gagawin nyo. Pero yung taas lang ang gamitin nyo. Huwag nyo makakalimutan na hindi ito higpitan, ha? Ayan. Okay. Okay. Ayan. So, yun. Ganun lang siya kasimple. Ayan. Okay. Pag ginalaw ko naman siya, okay, di siya umaalog. So, niluwagan lang natin ng konti. So, yung cause daw nun, yung minsan nalulubak, minsan humihigpit siya, tapos nawawala sa align. Kaya nagkakaroon ng gawi. So, sa pagbalik, ganun rin kung paano nyo tinanggal yung kaha. Okay, make sure na nakabit nyo yung connection ng bawat signal lights tsaka park light, then yung headlight. Okay? Ayan. Ano siya? So, maluwag na. Okay? So, nung may gawi kasi yan, matigas. Okay? Ayan. Wala na yung hindi na siya mahirap iliko. Okay? So, ayan. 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 Dati maganit eh. Okay, salamat. Try nating i-road test. Okay, te-testing natin. So, okay. Ayan. So, hindi porkit nagkaroon na ng gawi yung NMAX natin or yung motor nyo, papalitan agad nung bearing, nung ball race bearing. So, yun muna yung gawin yung solution. Kung wala namang alog, wala namang kayong nararamdaman na kakaiba dun sa T-post tsaka sa bearing ng gulong. So, hindi kailangan palitan agad nung ball race bearing. Ayan. Okay, so sana nakatulong yung isang tip ko sa inyo. Galing yan sa malupit na mekaniko, si Ogie Pangilinan. Okay? Ayan. Okay, salamat sa inyo. RS po. Hanggang sa susunod na DIY.